LETI SHA VELASCO X GLAMSKIN MANILA. Sabihan na nato guys. Hilig kay make-up pero na-inspire ko ni LETI SHA. For your purchase. Thank you for your purchase. So, diba? Hindi ko siya pagkapakit. Gano'n ko kaapas atong kuan. Katong nag-buy one take one. Sold out si Dyer. So, tumira gud akong napalit. Akong na-order sa Shopee. Pretty kaayo. Lamig kayo siya pagka-package ay. Tapos siya yung skin. Then, ito, diba? Signature ni LETI SHA pack. Don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Wow. Mag-review na ko ni siya gikuan. Mga na-inspired dito ko ni LETI SHA kay ganahan dito sa iyahan, no? Kanang very simple, humble. Sino kay dyan sis? Ikaw ba yung super mahilig mag-makeup o movie lang pero very passionate to learn mo? Kaya ko, nagsimula sa kung ano lang ang available at kung ano lang ang alam ko gawin ngayon. Together with GLAMSKIN MANILA eyeshadow palette, gawin natin ang mga looks and transformation na gusto mong i-achieve. Tandaan mo, hindi kailangan ng mahal o mura dahil ikaw lang sapat na. O diba? Pack. Sayang pa lang yan, dry. Pagrihan na nato ni LETI SHA VELASCO. Salamat sa kay ani real packaging siya. Diba? So, karon na-inspire man ko kay LETI SHA. So, mag-practice ako ani. So, pilay lipstick lang di ako, no, sapat na. Pero kay na-inspire ko ni LETI SHA ba? Shy pa kayo ko sa camera. Okay, ako din siyang i-vlog. Okay. Proud. Wala mo kung kumugi si Ani Oy. Hinayo na tubig. Diba? Pretty. Wow, ganahan ko. LETI SHA VELASCO X GLAMSKIN MANILA. Siya to abrihan. Grabe, no? So, wali ka, safety di kayo ng package ba? Yung bagahe kayo, Medyo mabawat yung ani na dyan na yung ani para safety dyan inag-abot sa inyong mga kamo. Love it! Ginahan ko.
kang abrihan di. Mas-surprise mo po tani, oy. Oh, di ba? Naguna-una na siya lupad. Wow! Don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Pack. Wow! Amazing! Pretty juday kayo siya, oh. Pretty juday siya. Na siya si Polite, si Grabe, si Bliss. Imagine ako nakitaan sa vlog ni Leticia. Hindi juday siya. Inahan ko ani kay simple lang kayo siya nga mga color makeup. Mga bagay dito siya sa ako. Diba? So, inahan ko. Mura gusto ko siya i-try. Oh, dito siya mawala dito siya sa imong kamutanan. Ilay mabilin. Siya mabilin. Ang glitters. Maganahan ko kung magamit ka ng mabilin. Hindi siya lipstick ko. Diba? So, mag-practice na yung pag-makeup ano. Salamat. Gusto kayo na ako siya. Salamat LETI Velasco to inspire me. Hindi rin na dyan ako mukha niya babae dyan ko. Kaya mag-makeup na po. Thank you. Pana lang sa unboxing lang sa skin eyeshadow palette. Salamat.